Unang araw ng pagbabalik ng usap sa barangay ay inuna ng provincial government ang bayan ng Pinsons. Unang tinubo ng naturang usap ng umaga ay ang barangay Mandukugan at barangay Una. Pagsapit naman ng hapon ay nagtungo sa barangay 2 at 3 at doon ay namahagi ng tulong sa mga mamayan ng naturang mga barangay ng libreng gamot, check-up, libreng gupit at pasalubong na food packs na umabot sa mahigit sa 2,000 pamilyang nabiyayaan sa kabuuan. Pinangunahan ni Vice Governor Joseph Aspucha kasama niya si Provincial Administrator Don Padilla. Humingi ko ang mga kanit si Governor Don Padilla samantal wala ang usapan ng loob. Ngunit po kasi itinalakan siya sa dalila ng mga proyekto. Bukal Pulgatse. Kung lang kayo ng tubig, kaya yan po ang naging problema ng ating provider. Kaya po yan ay mag-realism para na yan. Kasi tumulong tayo doon, tinatawag natin hanapanan na magpapabili, hahanap ng source ng tubig at ipagpipili sa prime water. Palagay ko po yan, mga system time, ayan po na yun ay mangyari at lalakas din po ang tubig natin. Bukal ni Stanley Alegre na siyang tumayong pharmacist na mahagi ng libreng gamot. Kasama din si dating School Division Superintendent Arnolfo Manalo Balani. Hindi ako, gaganda ako ng gusto ko dahil ang tubig ako maganda at dahil ang maganda, ang gaganda na tubig, ang pagpalang ang kasamang kanatang kanyang mga bukal. Labis naman ang pasasalamat ng mga tumanggap ng pasalubong mula sa provincial government. Samantala ay inanyayahan naman ni Vice Governor Aspucha ang mga barangay official na kung may mga pangailangan sa kanilang barangay ay bukas naman ang kanilang tanggapan ni Governor Dong Padilla at ng kanyang opisina. Ay kayo po ay pupunta sa Gobernador at sabihin po ninyo ang inyong mga concerns at ito po ay kahit pa paano ay susunod. Kami po ay Gobernador Padilla nagpapasalamat sa lahat ng mga taga-Pinsons kasi pinala po ninyo pamilya doon sa Kapitolyo. Never in our wildest dream na kami po ni Gobernador Padilla ay makakarating doon sa Kapitolyo. Kasi po, ang plano namin ng 2022 ay hindi mo yung suntok sa buwan. Pero sa pamamagitan po ninyo, kami po ay nakarating doon sa Kapitolyo at kasalukuyang naglilingkuran sa inyo. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Ricky Pera, BZN, Bicol.